What's up, guys? Welcome back once again. You are watching Papi Jolo, and we are back from our very short hiatus. Mga nasa 1-2 weeks lang naman ata. Pero long story, but ngayon focus tayo sa vlogs, and papakita ko sa inyo ngayon, meron tayong isang laro na lalaruin na naman. Laro na lalaruin. So very wow, di ba? And ang laro na ito is what we call the Splinterlands. So Splinterlands is also a play-to-earn game like Axie Infinity, pero mas mura lang yung entry dito. So, na-discover ko to actually sa, paano ko ba siya discover? Sa Discord, and nung nakita ko siya sa Discord, naghahanap ako ng mga games doon sa YGG na Discord. So, try nyo doon. Marami kayong makikita mga magagandang play-to-earn games doon. Check nyo yun. Nakita ko tong Splinterlands, and medyo interesting yung pangalan. And then, sinearch ko siya, nood ako ng YouTube videos, and then nakita ko to. And, good news kasi, mura lang yung entry. Like, super mura. Magugulat kayo, guys. Huwag naman mapamura, pero magugustuhan nyo, promise, pag nalaman nyo. So, first, para clear tayo lahat, so bibigyan ko kayo ng outline what to expect on this video review ng Splinterlands. First, of course, is the introduction, and then next is the cost, and then yung how to start, yung pag-create ng accounts, etc., etc., the basics, how to earn, pros, cons, and my personal experience and recommendations as well. So yun yung maka-expect nyo dito. Without further ado, guys, let's start with the introduction. So, Splinterlands. Ano ba yung Splinterlands? Isa siyang card game. Like, if familiar kayo sa, what do you call this? Hearthstone, Yu-Gi-Oh! Para sa mga kabatch ko. And, Legends of Runeterra. Tama ba? Legends of Runeterra. Para sa mga hindi ko naman nakabatch. So, para siyang ganon na card game. So, medyo hindi siya turn-based actually. Pero, basta parang ganon siya. Para siyang Hearthstone, etc. Card games, card strategy games na with a twist. So, mamaya makikita natin yun. So, saan yung makikita sa Splinterlands? Check nyo siya sa kanyang website, www.splinterlands.com. And, pwede siyang i-download sa Android. I'm not sure sa iOS though, because wala naman akong iOS. I don't use any iOS products then as well. Pero try nyo i-check. Pero as far as I know, meron siya sa Android. Kasi ginagamit ko din sa Android. So try nyo siyang i-download. Search nyo lang doon Splinterlands. It's the only Splinterlands game na lalabas doon sa Play Store. And then, yung tokens na ginagamit dito are DEC and SPS. Which is later on, we will go through that. And then, ayun. Next is yung cost. So syempre, isa to sa mga pinaka tinitignan natin kung magkano, di ba? Siyempre, yun naman ang unang tanong natin, magkano. So, ang cost nito para makapag-entry ka sa Splinterlands is $10. Yes, $10, 500 pesos o kung magkano man yung equivalent niya. So, yun yung inyong kailangang i-invest na amount. Meron siya actually yung dalawang mode. So, pwede nyo siyang itry sa free mode, which is yun yung gagawin natin ngayon. I mean, later. Para matest nyo if para sa inyo ba yung laro. Kasi unlike other NFT games, other free play-to-earn games, di ba, wala siyang trial. Kailangan bumili ka muna para matry mo yung laro. Like Axie Infinity, di ba? Who knows if para sa yung laro, kailangan mo mag-invest. But this one, since $10 lang siya and pwede mo siyang itry kung gusto mo yung laro or not, di ba? And then, pag nagustuhan mo naman siya, syempre, ito na papasok yung play-to-earn mode. Next naman is how to start. So, how do we start on this game? Siyempre, una, just like any other games or applications na papasukin natin, we have to create an account. So, just click this one, punta kayo sa website, click play now, and then create account. If meron naman kayong, let's say for example, nag-Axie ka na or naglalago ka na ng ibang crypto games, pwede mo siyang ilog in via MetaMask if may MetaMask ka. Just click this one, and then may lalabas na pop-up dyan sa upper right na i-connect yung MetaMask mo to this game. Or if wala naman, click create an account. So let's, for the sake of this video, gagawa tayo ng dummy email address. Ayan, at gmail.com. Diba? Confirm email address. Copy na lang natin. Ayan. So by checking this box, continue. And then create password. Password, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. If gusto nyo itong buksan, walang problema. And then, ayan. So,
welcome to Splinterlands, blah, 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 blah. Then, pwede kang, may option dito to play the tutorial. So, makikita mo dito parang may sample na laro and then, which is ikaw yung magkocontrol and then, tuturo sa'yo yung mga basics. Pero, it's up for you to find out. So, hindi natin siya ilalabas dito sa video na to. So, let's click skip. So, yan. Ito guys, ito na yung parang main screen ng website ng Splinterland once that you're in. So, nandito lalabas ayan yung how to play. If na-skip nyo siya accidentally, just click nyo lang yan and then babalik kayo dun sa how to play na yung learning MME. So, yun. And then, tignan din natin dito, ito yung practice. So, ito yung sasabi ko na free to play, guys. So, pwede nyo siyang itry out. Actually, itry natin siya ngayon. Let's click fight. And then, yan, maghahanap siya ng kalaban. And then, yan. Ito siya, guys. Ito yung kanyang... May kita nyo dyan? So, ito yung mga... May kita mo, ito yung kalaban mo. Ito yung recently played teams niya. Ito yung mana cap, elements, countdown, and then yung rules. Minsan may special rules yan. So, mamaya, explain natin yan. And then, the 8 team. Actually, explain na pala natin. So, mana cap. What is mana cap? Mana cap, ito yung number ng mana na pwede mong gamitin. So, later, may kita nyo. Bawat monster is meron siyang corresponding mana. And then, ito yung elements. We have 6. We have the fire, water, earth, life, death, and dragon. So, actually, this is the basics na rin. So, tinuturo ko na sa inyo. And then, ito yung countdown. So, we have 2 minutes and 13 seconds to make 18. And then, rules. Wala naman siyang rules. Pero, pinsan, may rules na fire lang yung pwede. Or, let's say, melee lang yung pwede. Or, let's say, range lang yung pwede. May mga ganun. And then, you have the option to surrender or create team. Pero, syempre, bakit ka susurrender, diba? So, let's create a team. So, yan. May kita nyo dito, merong iba-ibang summoners per splinter. So, yung tawag dun sa parang factions na to, itong elements na to, are splinters. And then, each splinter has its own abilities and power. So, ayun guys. Kagaya to, si Malric Inferno, meron siyang plus 1 sa lahat ng melee. Si Pyre, meron siyang plus 1 sa speed. Ito naman si Alric, meron siyang plus 1 sa magic. And then the rest, check nyo na lang yan. So, this one is plus 1 health, minus 2 armor, plus 1 armor. And then the rest. So, yun. Self-explanatory naman na to pag nabuksan nyo na guys. And then, ito yung sasabi kong mana cost. Let's say, for example, kinlik natin to si Alric Stormbringer ng water element. So, this one is one of my personal favorites kasi magic siya. And ang cute niya, promise. Pagka na-try nyo. So, let's say for example, itong Frozen Soldier, meron siyang 6 na mana. So, let's create. So, and then meron siyang special ability na shield. It reduces damage from melee and ranged attack. So, let's say for example, inatake ka ng melee. So, ibis na 2, 1 na lang. So, ganun. Then, so, ito pala yung different attack types natin. Ito yung melee. Ayan, makikita nyo lahat ng melee. Ito yung range. Ito lahat ng range. And ito yung magic. So, ito yung gagamitin natin since na ang ginamit nating summoner is meron siyang plus 1 sa lahat ng magic. So, let's click that. So, yan. So, makikita nyo, meron pa tayong 6 na mana cost. So, ngayon, click natin itong 6. Baka sakaling meron. So, meron. So, click natin yan. And then, sakto siya na 28. So, click natin yung battle. Sakto, meron pa tayong 9 seconds left. Ayan. So, ito yung kalaban natin ngayon, no? Makikita nyo, meron siyang plus 1 sa kanyang speed. So, ito, may plus 1 sa lahat. So, tignan natin kung ano mangyayari. So, ito guys, click ko lang tong rumble. At maganda dito actually guys, is for example, yan, round 1. Pwede mo siyang bagalan if nabibilisan ka. Or pwede mo siyang bilisan if nababagalan ka. Kaya ito, medyo mabagal siya. Pwede mo i-click yan. Pwede mo rin siyang i-pause. For example, naihi ka and gusto mo siyang panoorin, pause mo saglit, labas ka, and then balik ka, diba? And then, pwede mo rin siyang skip to results if pilit mo, ah, alam ko na sinong mananalo dito and ayoko na pagsayang oras, click mo lang skip to results. Pero, for the sake of this video, tapusin natin siya nang naka-time to clear ang kanyang speed. So, ito guys, nakita nyo, mukhang mananalo tayo ng ating first game. So yun guys, kita nyo, nanalo tayo. Wala man lang napatay sa atin, diba? So ganun lang ka-basic yung laro. If meron kayong background sa card strategy games, madali nyo siyang mag-gets. If wala naman, medyo nood-nood tayo ng onting YouTube tutorials about dito. Madali lang naman siyang matutunan once mag-gets mo na yung core mechanic ng game. So yan guys,
makita nyo, nanalo tayo, if gusto mo siyang i-replay, para for, let's say for example, naglaro ka, and then natalo ka, and then gusto mo pag-aralan yung strategy ng kalaban, just click lang tong replay, and then babalik ka dun sa laban nyo kanina. Pero since tapos na tayo dahil na-click natin yung replay, sabi nga sa inyo, ang maganda dito sa laro na to, pwede mo na siya skip. So yan, rumble, and then lalabas yung round 1, and then fast forward na lang natin konti, and then skip to results, and then voila. And let's close. If gusto nyo siyang i-post, medyo feeling nyo mayabang kayo, click nyo yung copy link to this battle and then makakopy siya. Then, yan. Paste nyo lang if gusto nyo siyang panoorin ulit or gusto mo papanoorin sa mga kakilala mo na, oh, yung galing-galing to, blah, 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 ganyan, diba? So, let's click close. So, yun guys. Yun yung basics and how to play the game. How to start, actually. So, kinover natin dito yung how to start and yung basics. Ngayon, if nagustuhan nyo naman yung laro, feeling nyo kaya ko to, so what you need to do next is click nyo tong buy spell book. So how to buy the spell book, just click this one and then lalabas dyan yung screen. Summoner spell book, like what I've said, $10 ang cost niya, and then upon activation, the mana within is arcane construct, blah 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 blah, learn more, and then actually yung important dito is you can pay if you have a code, gift card or promo code, you can use that. Pero recently, wala siya. Kahit nung bumili ako, wala pa rin siya. Or you can pay via crypto. Pwede siyang i-click. And then may options naman siya. Marami siyang cryptocurrencies to pay with. So yun guys, if you wanna pay by Bitcoin, you can pay by Bitcoin. Let's say for example, you have Binance USD. Pwede mo siyang i-pay dyan. Or any other cryptocurrencies na available dito. If wala yung crypto nyo dito, maybe you have to convert. Or if wala talaga dyan, you can use the PayPal. So ito actually yung ginamit kong payment method para kapag enter dun sa game. If wala kayong PayPal, just ask someone na may PayPal, just ask them na babayaran ko na lang. Let's say for example, yan, just click PayPal and then it will redirect you. If you have PayPal, just type your email or mobile number, or you can check out as a guest. So ganun lang kadali, mag-buy ng spellbook. And once you have the spellbook, then you are in, pwede ka nang mag-earn sa laro. Next is how to earn in this game. Siyempre, ito yung inaabangan natin. Siyempre, hindi naman tayo maglalaro ng play-to-earn games if wala yung earning factor. So, number one yan, basta Pinoy, di ba? I mean, then personally, yun din yung, siyempre, drive sa akin na pasukin tong laro na to. Ano ba yung earning? How to earn in this game? So, number one is, you will earn DEC through battles. So, dito sa practice, wala kang ma-earn na DEC dyan since this one is for the free-to-play mode. And then, where you can earn your DEC is dito sa rank leagues. So yan, dito sa rank leagues per tier mo, or let's say for example per, ano bang tawag doon? Per league mo dito is may corresponding number ng DEC na pwede kang makuha. Let's say for example, ako ngayon nasa bronze 1, ang nakukuha natin is around sa 5 to 10 DEC per game. So let's say, if naglaro ako ng 20 times more or less, mga nasa 50 or let's say mga nasa 100 depending sa DEC capture rate, which is i-explain natin later. And then next is yung daily quest. So meron tayong daily quest dito. If makikita nyo dito, ito yung water quest. Actually, natapos ko na siya. And then dito sa daily quest na to, may mga makukuha kang reward. Pwede kang makakuha ng DEC, pwede kang makakuha ng card, pwede kang makakuha ng potions, or any other rewards na pwede. So ngayon, try natin i-claim. So yan, claim reward. And then yan, lalabas to, i-click nyo lang yan. So nakuha tayo ng 1 alchemy potion charges. So ano yung alchemy potion charges? Punta tayo dito sa open. So yan, makikita nyo dito, meron akong 10 legendary potions, 6 alchemy potions, and then wala tayo nitong mga to. So, itong mga potions na to, lahat yan, nakuha ko sa reward. So, anong use itong potions na to? Let's say, for example, mag-sale ulit sila ng mga bundles, ng mga cards. So, itong legendary potion na to, it doubles the chance for legendary cards in all packs except for Alpha Edition and Blood use cases. So, mayroon tayong chance na makuha ng mga legendary cards. While this one naman, pwede tayong makuha ng gold foil cards. So, gano'ng ka-importante yung legendary and gold foil cards? So, mamaya explain natin yon. Pero, siyempre, gold foil and legendary foil, kumbaga sa Yu-Gi-Oh, ito yung mga kumikinang-kinang na tas parang special edition card. So yun, lalo tong gold foil, di ba? May gamit yon sa laro at may gamit din yon sa earning.
process. And the next naman is yung season rewards. So, makita nyo dito, may nakalagay pending rewards, claim rewards at season's end. So, para siyang quest din na times 9. So, kung titignan nyo dito, click nyo itong leagues details. Sa bronze, if bronze 3 ka, may makukuha ang 5 loot chests. So, last season nandito ako kasi bumili ako na patapos na yung season. As in, hours na lang bago matapos yung season. And then, hanggang bronze 3 lang tayo. Nakuha tayo ng 5 loot chests. So, as far as I remember, nakakuha ako ng DEC doon. Unti lang naman. Tsaka nakakuha ata ako ng card. And then, if bronze 2 ka naman, 7 loot chests. Andito ako sa bronze 1 ngayon, which is makakuha ako ng 9 loot chests. So, pataas ang pataas, pataas yung rank mo, pataas ang pataas yung season rewards na makukuha mo. Kagaya dito sa silver, 12 to 18 yung pwede mo makuha. Sa gold naman is 22 to 30. Sa diamond, 40 to 60. And sa champion is 80 to 150 loot chests. Imagine, ang dami nun, di ba? So, ang dami mo pwedeng makuha. Pwede kang makakuha ng 2,000 DEC. Tapos, 150 na 2,000 DEC, di ba? Ang laki nun. Or 150 na cards. Or 150 na potions, etc. etc. Iba-iba yung pwede mong makuha sa mga chests. So, yun yung isang way na pwede tayo mag-earn. So, paano ka mag-earn dun? Pwede mong ibenta yung cards, actually. Or let's say, makakuha kang DEC, nag-earn ka, di ba? So, yun. Which leads us to our next earning option. So, text naman is yung ating airdrops. So, ito yung airdrops. Yan, guys. Ano tong airdrops na to? SPS airdrops. So, recently kasi naglabas, nirelease na ni Splinterlands yung kanilang governance token, which is yung SPS. If titignan nyo, let's say for example, kukompare mo si Axie sa Splinterlands. Sa Axie, may AXS and may SLP. Sa Splinterlands, merong SPS and DEC. So, yung AXS, parang yun yung SPS. And then, yung SLP, parang yun yung DEC. So, yun, ganun siya, guys, para mas madali natin maintindihan. So, nilabas na ni Splinterlands yung SPS. And then, for 365 days, so today is day 32. So, pang start na ng second month. So, airdrop day 32. So, every day hanggang 365 days, magda-drop sila ng SPS according sa points na meron tayo. So, ano yung sukatan ng points na yun? Actually, ang tinitignan ko lang dito is yung collection power. So, yung cards kasi natin, merong power yun. And then, meron siyang equivalent na points dito. So, meron akong 90 points. And then, ilan yung DEC na meron ako? So, meron 741 points na nakukuha dahil sa ilang DEC na meron ako. And then, next airdrop is in 43 minutes actually. So, ayun guys. So, pag nakuha nyo yung SPS nyo, pwede mo siya, click mo lang yung claim, and then, makikita mo dyan, nakakuha ka ng SPS na 530, meron akong 537 ngayon, na ang value is $0.20 or 20 cents. Bakit $0.20? So, yun, meron akong 20 cents na value. So, ang isang SPS ngayon is around mga nasa 18 to 20 pesos. And then, mas maganda pa doon is pwede mo siyang stake para siyang ilalagay mo sa time deposit and then pwede siyang mag-earn ng interest. So kung sa time deposit sa mga banko, mga maliliit lang, so dito 164.71 yung annual percentage rate niya. So if nag-stake ka dito, like for example, nag-stake ako ng 0.5 na SPS, may mga lumalabas dito minsan 0.005 or 0.002, mga ganun na nakiklaim ko. Araw-araw yun guys, araw-araw. And then kiklaim ko siya. And then, isi-stake ko lang ulit. If ayaw mo namang i-stake, gusto mo na siyang kunin, click mo lang itong transfer. Let's say, we have 0.5 kunwari. And then, transfer mo siya sa iyong Binance Smart Chain. If meron kayong MetaMask, click nyo lang yan, MetaMask. And then, Binance Smart Chain. Tapos yan, transfer in, if gusto mo na from MetaMask papasok sa laro, transfer out from laro papuntang MetaMask. So, ganun lang siya kadali, guys. Then, next naman na pwede nating pagkakitaan dito is yung sinasabi ko kanina, pwede mong ibenta yung cards. So, punta tayo ngayon dito sa cards. So, ito yung mga cards na meron ako ngayon, owned cards. Ito yung mga owned cards ko ngayon. Lahat yan actually nakuha ko sa reward. And then, itong mga to is meron siyang corresponding prices sa marketplace. Pwede mo siyang ibenta. Like, for example, ito, $0.32 or 32 cents yung kanyang value, di ba? So, imagine if meron kang apat nito, halos naka $1 ka na. Na if mabenta mo to, edi $9 na lang, bawi ka na, di ba? Pero I don't suggest selling cards if bago kayo dun sa laro kasi maganda ipunin natin itong cards kasi nga need natin yung
power. So mamaya explain natin ano ba yung power na yun. May kita mo dito sa marketplace actually. Pag nakita mo dito, magugulat ka. Gugustuhin mo magkaroon ng mga ibang cards. For example, itong gold na to. Itong gold cards, imagine. Ito, magkano to kanina? 0.38 lang. Sa if gold card siya, it will cost $10. So, makabenta ka ng isang gold card na ganito, bawi ka na sa laro. Yun na yun. Isa lang bebenta mo. If makakuha ka ng gold cards. O paano ka makakuha ng gold cards? Kagaya ng sabi ko kanina, kailangan natin yung potions. If mag-release ulit sila, no? Card packs. Which is, mag-release na sila very soon. So, if gusto nyo i-try yung laro, yun. Try, na, try nyo lang. Wala namang mawawala eh. 500 pesos. Diba? And, next also na pwede ating pagkakitaan dito is yung tournaments or itong events. So, ayan yung events, guys. Makita nyo dyan, meron siyang level caps. Ito, kagaya nito, silver lang ang pwedeng sumali dito. And then, ito yung rules, bawal ang legendary. So, maghanap tayo ng karank natin dito. Ito, pang bronze to. Bronze lang siya. And then, pwede lahat, pwede mong gamitin lahat. And then, magkano ang price niya? Mababa lang, $37 lang. Pero, ang baba lang din naman kasi ng entry. Magkano yung entry niya? 100 DEC. So, magkano ba ang 1 DEC? 1 DEC ngayon, parang mga 0.35 cents lang in peso. So, 100 DEC, parang 35 pesos lang yun. Tapos, pwede kang manalo ng $37, di ba? Pero, itong $37 na to, spread out siya. So, tignan natin to. Kagaya niyan. Rewards. If manalo ka, meron kang 1,000 DEC or meron kang 300 pesos if I'm not mistaken. 350, 380, ganun. And then, yan. Spread out siya. If manalo, kahit mag-top 15 ka lang, bawi ka na. Magkano lang ba ang yan mo? 35 DEC lang, di ba? Nakatas na ka 100 DEC ka. Ah, 100 DEC pala ang entry. And then, nanalo ka ng 150. So, manalo ka, meron ka 150 at least. Matalo ka, okay lang, 100 DEC lang naman siya, magkano 35 pesos lang, di ba? Hindi na masakit sa bulsa. And then, makikita nyo dito kung ano oras siya magsa-start. Madalas dyan, mga gabi or madaling araw yung mga nakikita ko. Kagaya nito, ayan, mag-start siya. Actually, ngayon to, in 1 hour, in 3 hours, mag-start siya. Hindi ko naman siguro sasalihan to kasi masyado pang magagalit yung mga nandyan. Mahina lang ako, guys. And then, yun, guys, yung ating mga pwedeng ways to earn natin dito. Ngayon, punta tayo sa pros and cons ng laro na to. So, dun muna tayo sa pros. Ano ba yung pros ng game na to? So, number one is meron siyang good burning mechanic ng tokens. If makikita nyo sa Axie Infinity, kaya bumababa yung value ng SLP ngayon is dahil ang daming nagmi-mint pero sobrang onti ng nababurn na token. So, hindi na natin kailangan mag-isip masyado ng mga technical analysis, etc., etc. Basic law of supply and demand lang yun. Ang daming supply, ang onti ng demand. So, wala masyadong burning mechanic except pag bi-breed ng Axis na kapag nakapag-breed ka ng Axis, yung Axis na yun, makapag-earn pa ulit ng SLP, di ba? So, dito, the case is different, di ba? Let's say, for example, kagaya niyan, ginagamit mo rin tong DEC para mag-buy ng cards. Pwede mo siyang actually gamitin. Let's say, for example, gusto kong bilhin to for sale, ayan, 0.31. If gusto kong bumili by DEC, pwede ko siyang gawin. So, ayan, 41 DEC siya, di ba? So, may burning mechanic siya dito or gusto ko siyang rentahan lang. Kasi pwede mo siyang rentahan lang, guys, eh. Ayan, 0.10 per day, di ba? Rentahan ko siya. Let's say, for example, kilik ko yan, rent, and then rentahan mo ng 30 days. So, di ba, may 3 DEC yung nababurn. So, iba pa yung case dyan sa mga mas mahal na cards. So, tignan natin sa mga mas mahal na cards. Kasi, for example, ito gold, tapos legendary. Punta ka dito sa pinakababa pag nakita mo yung mga yan. Rentahan mo siya, DEC per day, 18,000 DEC. So, magkano yun? Gusto mo siyang rentahan ng, let's say, for 30 days, di ba? 500,000 DEC. So, may burning mechanic yung DEC niya, guys. Hindi lang siya basta ipapalit mo sa pera. So, hindi bumababa ng mabilis yung value niya. Pero bakit ang baba ng value ng DEC? Bakit cents lang? Eh, syempre kasi onti pa lang tayo naglalaro. And then, yun nga. Isang pro din sa laro na to is ang daming ways to earn, di ba? So, hindi lang siya basta mag-farm ka lang or mag-battle ka lang na mag-battle. So, maraming ways to earn. Kasi, since sa ating Pilipino, mga Pilipino naman, mautak naman tayo, madiscarte, di ba? So, lahat ng pwede pagkakitaan, pagkakitaan natin sa laro na ito. Kagayon, pagbenta ng cards, yung SPS drops,
participate sa battles, pag-participate sa mga events, di ba? So, maraming ways to earn. And then, next na pro dito is pioneering. Bago lang siya, guys. Hindi ko lang sure if gaano katagal, pero, yun nga, since mababa pa lang yung entry level niya, pwede pa tayo pakapasok dito. Unlike kay Axie Infinity na kailangan mo ng minimum at least may 50,000-60,000 ka baka maka-enter ka sa game. Tapos, di ba, pag di mo nagustuhan, benta mo yung Axie mo ng palugi. Diba, dito pwede mo siyang itry. Pag nagustuhan mo, 500 lang naman yung pupuhulan mo and mas marami pwedeng ibalik, di ba? And then, next also is since pioneering siya, healthy yung community niya, guys. Wala pang masyadong mga toxic, walang masyadong mag-rant na bakit ang bagal ng laro, bakit maintenance na naman, paulit-ulit ang maintenance, di ba? Na makikita natin sa mga sikat na laro na ngayon, di ba? Ang daming toxic sa community dito. Since pioneering, wala pang masyadong toxic. Meron man, iilan lang, and then nakikick agad sila. Punta kayo sa Discord ng Splinterlands, makikita nyo doon, ang mabait ng mga tao, lalo yung mga Pinoy din doon. Since mga nauna nga, di ba? Syempre, gusto nilang sumikat yung laro, gusto nilang maraming makagets yung laro. Para syempre, pag sumikat yung laro, maraming mag-entry, and then lalaki yung value ng BEC. So, sino yung panalo? Tayo pa rin, di ba? Meron ding guilds dito, guys. May mga guilds din siya. If makikita nyo dito, eh, yung mga guilds na to, pwede nyong salihan yung mga yan. And then, yung mga guilds dito is super okay siya. Kasi para siyang, alam nyo yung mga clan sa COC, parang ganun na maglalagay ka ng maglalagay kayo ng mga loots, mga ganun, tapos pag-sharean yung lahat. May mga ganun mechanic din sa mga guilds. And then, pag sumali ka ng guild, meron ka ng discount sa marketplace. So, let's say, for example, gusto mong bumili ng card, meron kang guild discount. So, ang ganda rin ng community niya, guys. So, yun yung pros ng laro para sa akin. Ano naman yung cons ngayon? So, con number one is, if wala kang background sa card strategy games, like nung mga binanggit ko kanina, Yu-Gi-Oh!, Hearthstone, Legends of Runeterra, mahihirapan kang i-grasp yung core mechanic ng laro. So, it's hard to learn without backgrounds sa card games. Kaya, super advantage yung mga tao may background na sa mga ganun. Like me, meron akong background sa Yu-Gi-Oh! Before. Although, hindi naman ako ganun kagaling, pero at least nagigets ko kung how the game works, yung basics niya, di ba? Pero madali lang naman siya matutunan since maganda nga yung community. So, tuturuan ka, may mga magtuturo naman sa'yo dyan step by step, di ba? Nang walang hinihingi ka palit or hindi nalilis ka. Kasi 500 na lang, iskamin mo pa, di ba? Grabe naman. And then, sometimes, con number two is sometimes nagiging pay to earn faster siya. So, hindi naman siya totally pay to earn. Actually, well, pay to earn siya kasi mag-invest ka ng 500 para ma-unlock mo yung play to earn. Pero, minsan, meron siyang mechanic na if you want to earn faster, you have to pay more. Like, for example, heto, tong market na to. Gusto mong kumita ng mas mabilis, bili ka ng isang gold na legendary card. Kunwari ito, bilin mo to, $825. Tapos, i-resell mo or parentahan mo. Kasi for example, ito, $825 na to, paparentahan mo siya. $799.95 DEC per day. 800 DEC per day, more or less, mga nasa 300 pesos to per day. Imagine if meron kang 300 pesos per day for 30 days, magkano yun? Diba? Bababawi mo yung nilabas mo dito sa card na to nang hindi nawawala yung card sa'yo, pinarentahan mo lang siya. So, may mga ganun mechanic siya minsan. Or, ito na yung sinasabi ko, guys, na, diba, per league, meron kang required na power. So, dito na papasok kayo yung cards, yung kailangan mo mag-rent, kailangan mo mag-buy. Kasi, hindi ka kagaya na to, itong rating ko actually is pwede na akong mag-gold. Pang-gold na yung rating ko. Pero since yung power ng card ko is below 15,000, hindi ako makausad sa silver 3. Kasi per league dito, for example, ito silver 3, kailangan mo ng 15,000 plus na power. So ngayon, for example, gusto kong pumunta ng gold. Ilan ang kailangan sa gold? Kailangan mo ng 100,000 plus power. So kailangan mo ngayon mag-rent ng cards na merong 100,000 na power. Paano mo malalaman yon? Mapakita ko sa inyo. So yan, makikita nyo dito, guys, DEC per card regular fold. Dito nyo makikita yung power ng mga cards na kukunin nyo. Like, for example, ano yung target natin ulit? Pumunta ng gold. So, ilan ang kailangan sa gold? Kailangan mo ng 100,000 plus power. Meron akong 14,900. So, kailangan ko pa ng 75. Tama ba? Or let's say 100 na lang. So, kailangan ko ngayon mag-rent ng, let's say, for example, legendary na dalawang untamed. Or let's say, for example, isang promo na legendary or
or isang beta tapos isang epic, pwede mo siyang i-mix as long as aabot siya ng 100,000 power. E magkano bumili ng legendary na untamed? Check natin. Legend gold. Tapos legendary. Tapos untamed. So mayroon siyang iba't ibang edition. May alpha, may beta, may promo, may rewards, may untamed, may dice. So magkano ang nasa untamed? Na pinakamura is $900. So kung gusto mong mag gold, bili ka ng dalawa nito. $1,800 lang naman. So if wala kang $1,800, rentahan mo siya. Walang problema. $5 per day. Pero may trick dito guys, tuturo ko sa inyo. Ito, bonus ko sa content na to. Let's say for example, magparang ka lang na magparang, pataasin mo yung rating mo, and then bago matapos yung season, let's say for example, one day na lang yung season, saka ka mag-rent ng cards for one day. Kasi pag end ng season, kung ano yung rank mo, end of the season, yun yung makukuha mo. Let's say kung gusto mo mag-gold. Let's say for example, bukas, mag-rent na ako ng may 100,000 na power para makareach ako ng gold without spending that much. Kasi nga, isang araw lang yung babayaran mo and itataon mo sa pagtapos ng season. So yun yung mga hacks guys, di ba? Siyempre, if merong paraan para makamura, gagawa tayo ng paraan. Siyempre, ganyan tayo mga Pinoy, di ba? And then, last na con dito guys is what happens after ng SPS airdrop. So may papakita ulit ako sa inyo. So yun guys, ito yung gusto ko ipakita sa inyo ngayon. So ever since nag-start yung game, nasa around dito lang naglalaro yung price ni DEC sa mga 0.04 cents, and then meron siyang high na 0.05, and then ito is 0.08, and then bigla siyang tumaas dito. If makikita natin July 25, July 26, 29, naging 0.36 siya, nag all-time high siya sa 0.40. And then kung titignan natin, ano yung meron sa araw na to? So, search natin. So, kung makikita natin dito guys, the SPS token, also known as Splinter Shards, will launch on Monday, July 26 at 12:00 ET, blah, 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 blah. So, makikita natin, balikan natin dito, July 26, mga nasa around sa mga days na yon, 25, 26, 27, and then pagdating na 28, 29, doon na nag-start tumaas yung price ni DEC. So, pero disclaimer guys, I'm not a crypto expert, I'm just stating what I'm seeing. Na-observe ko lang na magmula nung lumabas si SPS, yung airdrop niya, is dun siya tumaas. So, anong mangyayari ngayon? Let's say, for example, natapos na yung 365 days. Ano yung mangyayari sa value ng DEC? Babalik ba siya dito sa prices na to? Or mamaintain niya ba to? Yun yung hindi ako sure, guys. Pero, meron pa rin pro yung con na yun, guys, which is, yun yung i-explain ko mamaya sa recommendations. So next naman natin pag-uusapan guys is ang aking experience and yung aking recommendation. So this is the last part of the video. So experience sa laro na to, I've been playing this one for 1 week and 2 weeks na ako bukas, Sunday. And then yung first week ko was rough kasi stuck lang ako sa bronze 3, hindi ako makamove on. And then after 1 week sa ako nalaman na need ko palang mag-rent ng cards. Need ko pala yung power pala, kailangan pala yun para tumaas yung rank mo. And then higher the rank, mas malaki yung DEC na makukuha. I remember sa Novice and sa Bronze 1, mga nasa as in 0.30 something lang yung mga nakukuha mo na DEC per game. And then nababawasan pa yon kasi nga dito sa Dark Energy Crystals, meron siyang capture rate. So ano yung capture rate na yun? Let's say for example, dito sa Bronze 1, meron dyan na let's say 8 to 10. I'm not sure yung exact na value pero mga nasa ganon yung pwede mo makuha ang Dark Energy Crystals. Let's say for example, 10. Pag 100% yung capture rate niya. So may makuha kang 10 na dark energy crystals. And habang naglalaro ka sa rank, pabawas ng pabawas itong dark energy crystals. Kaya, so makita nyo sa akin, meron na lang akong 8.38%. So super baba. So sa akin naman kasi, kaya ako siya sinagad ng ganyan kasi hinahabol ko yung leaderboard. So hinahabol ko na tumaas yung rating ko. And then if hindi natin maabutan yung leaderboard. Sa leaderboard kasi, actually isa tong way para mag-earn pala. Itong leaderboard na to, na pag nakapasok ka sa top 20 is meron kang corresponding reward. So, 2,000 DEC, mga nasa 700 pesos to. And then, itong 30,000 DEC sa top 1 is mga nasa around 11,000 pesos to. So, isa rin siyang way to earn. So, if feeling mo, kaya mong gumaling sa laro, try nyong habutin yung top ng league. If wala naman, mag-rent ako ng card para mapunta ako dun sa gold. Since meron na akong 2011
na rating pag nag-rent tayo ng power. Pag nag-rent tayo ng 100,000 plus yung power, pwede tayong mapunta ng automatic sa gold. And then, eligible tayo dun sa 22 loot chests na yon. So, yun yung mga natutunan ko after 1 week pa, which is nakikita ko dito, lalo yung napanood ko, na Pinoy din, na nabawi niya yung pinuhunan niya within 4 days. Kasi nga, maaga niyang nalaman yon. So, dito, yung ROI mo depends if gaano mo kabilis matututunan yung laro. Yung mga pasikot-sikot sa laro. More than the core mechanics ng game, if matutunan mo agad yung pasikot-sikot ng laro, dun magbabase kung gaano kabilis ka makaka-ROI. So, sa kanya, naka 4 days. Ako, actually, itong pang second week bago ko nakuha yung ROI ko. And then, ayun, dito rin, sa laro na to, mas maganda rin if meron kang iba-ibang styles. Kasi nga, if nakita nyo yung kanina, yung nag-try tayo ng battle, di ba, nakikita nyo yung history nung kalaban nyo. So, if, for example, ako, nakikita ko na yung kalaban ko, lahat ng ginagamit niya fire. Alam ko paano ka-counterin, alam ko anong gagamitin ko. So, if hindi mo chine-check yun, medyo dehado ka, tapos yung kalaban mo nag-check, di ba? And then, ayun din, sa akin naman dito, personally, may iba-iba akong ginagamit na style. So, baka paborito ko dito is yung water, yung earth, pati yung fire. So, yung tatlo na yun yung favorite ko. Pero actually, kaya kong gamitin lahat since medyo 2 weeks na rin, di ba? Siyempre, marami na tayong mga na-encounter yung nakalaban natin na iba-iba yung style. So, ginagaya ko lang minsan yung kanila. For example, meron silang card na nire-rent na pagtinignan ko, mura lang, i-rent ko din yun. Tapos, i-try ko din siya, then lalagyan ko ng mga iba-ibang variations para syempre, mahirap tayong basahin sa laro. Hindi yung isang deck lang palagi yung ginagamit ko kada laro kasi mahirap pa kang manalo doon. Lalo na pag mga nandito ka na sa rank ng mga bronze 1 na nag-iisip na yung kalaban. Hindi ko naman sasabing di nag-iisip yung mga nasa lower rank sa novice pero sila yung mga type ng players na finifigure out pa lang nila kung paano nag-ano yung game. And then dito kasi, figured out na ng mga tao kung paano gumagana yung game and then binabasa na nila yung mga history ng kalaban nila bago sila bumuo ng deck. So I suggest din talod kayo ng mga videos na tutorial sa Splinterlands. Search nyo sa YouTube si Bulldog. Sa kanya ko nakuha yung mga ibang mga styles na ginagamit ko dito. Na meron dito yung isa si Mylor. Search nyo yun, Mylor Crawling. Ano siya? Summoner siya na Earth. Ang nangyari sa kanya is pag hinataw siya ng melee, is yung umatake na yun is magkakaroon siya ng 2 damage. So, may mga ganun ginagamit ako na pag hinahataw ako, nakabalik pa ng 2 damage. Tapos, a-atake pa ako sa kanila, diba? So, parang double damage yung lumalabas. And then, ayun guys, recommendations ko is, first, syempre, is do your own research. Diba? Sa lahat naman ng investment na gusto nating pasukin, mababa man yan or malaki, kailangan always do your own research. So, doon ako nagkamali dito is, nakita ko, mura lang yung pasok sa card game. Sige, pasukin natin yan. 500 lang naman, wala namang mawawala, di ba? And then, kung nag-research ako sana bago ko pumasok, di ba? Di sana mas mabilis kong nakuha yung ROI ko. Pero since andito na, di ba? At least, I still did my own research. Although, I did my research after going into the game. And, ayun nga, na-prevent na tumagal yung ROI like a month. Imagine, ROI ng 1 month para sa 500 pesos, di ba? Super sayang ng oras. Which is, luckily, I figured it out after a week. And then, ayun na. From then on, nag-boom na siya. So, kagaya sabi ko kanina, your ROI depends on how fast you learn the game. Hindi lang sa core mechanics, kundi yung pasikot-sikot ng mga laro pagdating dito. Lalo pagdating dito sa rating, sa power, sa league. Pag natutunan nyo yan, guys, madali na lang, promise. Kagaya ng sinabi ko kanina, di ba, meron tayong code na what happens after the SPS airdrop. Hindi tayo sure kung anong pwede mangyari doon. But the good thing about that is now is the best time to enter in the game. Since sa SPS airdrop nga, is meron pa lang tayong 32 days out of 365. So, it means meron pa siyang 11 months na safe window para itry mo yung laro and kumita. So, di ba, malalaman pa natin what happens after the SPS airdrop after the airdrop, which is after 11 months. So, 2022, let's say July 2022, bago natin malaman what happens. So, meron kang 1 year or 11 months na safe window para itry yung laro. So, sa akin dito kasi, this one is my long-term investment. Maliit siya for now, di ba? Pero, after, let's say, after 10 months, after 11 months, bago matapos yung SPS airdrop, we will see what will happen. So, then, magka-cash out tayo, di ba? So, kung sa isang araw, nakaka-100 DEC ka, times 365 days mo yun. So, di ba, pagkano ang meron ka nun? 365,000 DEC. Huwag mong withdrawin lahat yun. Ipunin mo lang.
tignan natin kung anong meron ka after 365 days, diba? Let's say, for example, magkano ang DEC ngayon? Search natin. DEC to PHP is, as far as I know, is 0.35, 0.38. Eto, 0.38 siya, guys, if meron kang 35, if meron kang 100 DEC sa isang araw, meron kang 38 pesos. So, in one year, 100 times 365, meron kang 365,000 DEC. Magkano yun? Meron kang 141,157 pesos sa isang taon ng 500 lang yung nilabas mo, di ba? Ipunin mo lang kung gagastusin, i-aim mo mga 100 DEC per day. Ito yung pwede mong makuha sa isang taon. If nasa ganito pa rin yung kanyang price, e paano kung tumaas pa? E di pwedeng doble pa yan, pwedeng triple. If bumaba naman, wala pa rin masama. Let's say bumalik siya ng 0.004, wala pa rin masama. Meron ka pa rin beyond 500 pesos na makukuha, di ba? So yun yung mga basic na strategies or yung mga bala ko dun sa laro. And then, ayun guys, that's it for this video. This one is Splinterlands. So, if nagustuhan nyo siya, pwede nyo siyang itry. Check nyo lang yung kanyang website, www.splinterlands.com. And this is not anyway sponsored. Natuwa lang talaga ako dun sa laro. And gusto kong i-recommend sa inyo since mura nga lang yung investment niya. And then, malaki yung pwede mong makuha if makuha mo yung mechanics nung laro. So, yun guys, after nung season, after 2 days and 10 hours, maybe labas ulit ako ng video what happened to me, ano yung makakuha natin sa chests, ano if nakuha ba natin tong leaderboards na may rewards na 30,000 DEC or nag-rank up ba tayo sa gold. I-update ko kayo guys if ano yung naging resulta ko dito sa laro. Maybe iba sa inyo parang 500 pesos ang plus ang date ang nakuha mo, mga parang 35 pesos per day, di ba? Maybe if hesitant pa kayo guys, ipapakita ko sa inyo yung results after 2 days para ma-encourage yung iba sa inyo sige, pasukin natin tong laro na to. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood ng video na to. And short update lang sa ating YouTube channel. Papunta na tayo ngayon ng 500 subscribers. Nasa 431 subscribers na tayo ngayon. So, 69 subscribers na lang ma-reach natin yung ating road to 500 subscribers. And ayun guys, who knows what happens after 500 subscribers, diba? Who knows what will happen once we reach 1,000 subscribers? Maybe magbigay tayo ng giveaways, maybe isang team sa Axian or pa-scholar or whatever. Basta related sa binavlog ko ngayon, yung bibigay natin na rewards sa pag na-reach natin yung 1,000 subscribers. So keep on subscribing guys, keep on watching, keep on sharing these videos if nagustuhan nyo to mga videos na to. Ayun guys, I will see you on the next video nito after 2 days and 10 hours. And I will also see you pagdating natin ng 500 subscribers. So maraming salamat sa panonood guys. Please like, comment, subscribe, share nyo or kung ano man gusto nyo gawin sa i-promote yung channel natin. It helps a lot guys. Once again, this has been Papi Jolo. Peace out. Let's go.